ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Teka lang yung dighay ko, amoy bopis. Nadistract ako sa sarili kong dighay. Ano ba yun? Inom tayo ng tubig kasi. Amoy bopis. Magandang araw po, Nicole and Diego. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Pia, bagong kasal at aspiring domestic goddess. Ano yun? Uy, hindi ko nga din alam. Baka it's a thing ba sa mga sa inyo sa mga babae? Akala ko nga eh. Hindi mo alam Aspiring eh. domestic goddess? Ano yun? Ay baka, ewan ko. Gusto ko lang Disney princess, pero hindi ko alam yung aspiring domestic goddess. Siguro parang Disney princess. Siguro. Domestically, parang, Oo, hindi ka, parang- basta yun, wait Oh, lang, yun. basahin na lang natin para Okay, mag-gets sige, natin. Kasi wag mong ini-English kami. Nasa-stress kami. Anyway, wala naman po akong suliraning kailangang ihingi ng payo o mabigat na dinadala na kailangang ibahagi. Naisipan ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang nakakakilig na eksena bilang isang bagong kasal. Ganito po kasi, lumaki po akong Disney princess. O ayun, okay, lumaki siyang Disney princess. Hindi po talaga ako pinapagawa ng mga gawaing bahay. Solong anak po kasi ako tapos menopause baby pa. Ang tagal daw po akong hinintay ng parents ko at buong akala talaga nila hindi na sila bibiyayaan ng anak. Kaya naman sobrang alaga po ako while growing up. Hindi po ako pinaguhugas ng plato kasi baka daw po may mabasag at masugatan ng kamay ko. Huwag daw po akong magwalis dahil baka hikain sa alikabok. Huwag daw maglaba at masisira ang kamay. Kaya naman po nang ikinasal ako, wala talaga akong kaalam-alam. Tanggap naman ng mister ko na hindi ako maalam sa gawaing bahay. Pero dahil gusto kong magpa-impress, naisipan kong maglaba last weekend habang tulog pa siya. Kinikilig-kilig pa ako habang nilalagay sa washing machine ang labada. Hiniwalay ko ang puti sa dekolor. Basic. Nakapaglaba naman ako ng matiwasay pero nang kunin ko sa dryer yung paboritong polo ni husband, namutla ako.
Puti kasi yun pero naging pink. Hindi po baby pink. Matapang na pink. Aray. Yung bang pink na may attitude. Para na siyang white na nagmahal, nasaktan at naging pink. Alam mo, pwede ka mga DJ ng Love Radio. Ang cute mo magsalita. Pero alam niyo po, sa halip na magalit, sinuot ng asawa ko yung white na polo niya na naging pink last Monday. Maganda nga daw. It softens his aura. Yan. Natawa na lang kaming dalawa, as in sumakitan siya namin kakatawa. Dahil dito na-realize ko na love shows in the most unexpected ways. Minsan pala yung pagmamahal, hindi lang na ipaparamdam sa bouquet of flowers, sa mamahaling date, at sa iba pang grand gestures. Minsan na ipaparamdam din siya ng isang white na polo na naging pink. Ito talaga yung simbolo namin ng pagmamahal, pag-unawa at pagtawa sa mga sablay ng buhay. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko and happy weekend, kumikinang na tambalan. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pia. Ay, Pia. Nice naman. At Nice least this naman. is a Good nice, vibes. correct, Oo. nice story to end the week. Good vibes Good vibes siya. Kasi starting Monday next week, mga katatakutang Oo. kwento na tayo. Ayan. Mapapasigaw na naman si Nicole Ayala sa Tama. mga eksena. Pero ito, nakakatuwa na nakakakilig, 'di ba? So, and alam mo, sa totoo lang, yung asawa mo could have reacted two ways eh. Pwedeng yung reaction niya ngayon na, ay, hindi, maganda nga eh. Aha. It softens my aura. Mukha ako matapang pero dahil nagpink ako parang lumalambot. Hindi masyadong matapang yung dating. Or, pwede ka rin niyang inaway. Aha. 'Di ba? So, yan yung sinasabi natin na yung mga choices natin sa buhay can make or break a person. So kung bawa ngayong araw na ito, choice mong manira ng kapwa. Aha. Yung bang wala naman siyang ginagawa sa'yo, sisiraan mo siya or pagsasalitaan mo siya ng hindi maganda. Aha. It can make or break that person Oo. Or it can make or break that person's weekend. Na sa halip na ma-excite siya sa weekend, makakapagpahinga, iisipin niya yung pang-insulto na ginawa Oo. mo. At hindi lang Dadamdamin yan, niya. Bit-bit niya yan, dala-dala Correct. niya. At hindi natin alam, tama ka dyan sa Oo. bitbit, hindi natin alam kung yung trauma ng O yung past niya. correct biglang magre-resurface. Oo, biglang nahilom na yon tapos Oo. biglang tinama, na-trigger ulit. Bumalik. Hindi natin alam. So, it's always a choice. Kaya, alam nyo po, kahit na minsan nakakainis yung mga ginagawa ng ating mga partners, may mga bagay na pwede na lang din nating palagpasin. Aha. Kasi wala naman po talagang taong perpekto So pwede din naman talaga na na palagpasin na lang. Total naman naging pink lang naman. Oo. Although favorite ganyan, edi hindi natin alam Parang katulad lang nung na nagluto ako noon. Kaya hindi na ako nagluto Tagakain na lang talaga ako. Parang katulad nung sinabi ko sa yung nagpapasexy ako. Oo, Tapos yan. sinuot May ko yung bunny, bunny na Playboy. Oo. Pero yung buntot Nasa nilagay ko harap. sa harap. Pinagtawanan ako ng asawa ko. Simula nun, ayoko na ng pa-sexy. Pasensyahan mo na yung lola kong panty. Kasi ayoko ng pagtawanan. Pero hindi masama yung love ko nun. I mean, ibig sabihin, your reaction ay pwedeng maging dahilan kung paano mag-flow yung inyong relationship, how it will go. So, for example, yung dating yung nag-attempt din ako, hindi kami yayamanin, pero hindi rin talaga ako masyadong nagluluto noong araw. So, hindi rin ako masyadong na-train sa pagluluto. Basta yung niluto ko, hindi kasi sila sure kung ano siya. Kung menudo, afritada, or caldereta. Kasi naman pare-parehas naman pula yung sarsa, di ba? So, parang ganun. So, nung hinaing ko siya, yun yung tanong. Ano siya, di ba? Alam mo yan, in fairness, parang gusto namang maging mabait about it. Pero pagkatapos nun, parang feeling ko, yung attempt ko na magluto, parang hindi masyadong na-appreciate. Hindi ko na inuli. So, simula noon, tagakain na lang ako. So, yung mga ganon, for example, yung anak mo na nakabasag, for example, ng baso.
pwede namang hindi mo hinamak Aha. yung buong pagkatao niya Correct. para lamang sa isang baso. In the first place, magkano ba yung basong niya na pinaglalaban mo? Kahit pa sabihin nating namana mo pa yan sa lola mo, yung basong yan, ganun siya kahalaga. Paano yung feelings ng bata? Ayun. Hindi ba mahalaga? Hindi natin alam. Yung baso, kahit anytime pwede yan mabasag. Feeling ko nga kung bisita yung nakabasag ng baso, hindi ka magagalit Ay, eh. okay, Ay, okay lang yan. okay lang yan. Wala yan. Wala yun, di ba? Okay lang yan. Marami kaming ganyang baso. Oo. Pero nung yung anak mo na yung nakabasag, Diyos ko, yung mga sinabi Grabe mo. na yung mga mga binitawan mo. binitawan mo na hindi mo alam, posibleng dalhin niya ng maraming taon. 'Di ba? Alam mo, mababaw yung kwento ni ano Pia. pangalan niya, ni Pia, pero malalim din talaga yung hugot niyan Yes. sa totoo lang. Always choose to be kind. Yes, Oo. always. At actually, doon mo palang makikita sa mga ganyang na talagang match made in heaven talaga kayo ng True. asawa mo. Kung ano yung magiging reaction niya na yung pagtatawanan na lang. Correct. Diba? Ititake siya na soft para nang sa gayon doon nyo rin makikita na yung magsisimula yung, lalo kay Pia, di ba, bagong kasal, Yes. magsisimula yung dynamics ninyong dalawa. Totoo yan. Oo. Pero ayaw namin basagin, Pia, yung ano mo ha. We don't want to burst your bubble or basagin yung kaligayahan mo. Pero marami kayong pagdadaan ng pampagsubok. Oo. Siyempre, Simula nag-uumpisa pa pa lang lang yan. kayo, Oo. di ba? Mga ganyan. Dadating yung araw, Oo. sa totoo lang, na pwedeng mairita na talaga Oo. siya. Pwede ngayon, cute, Oo, nakakatawa, correct. tapos king inuulit-ulit mo, ganun pa rin, mabubuis. Mabubwisit na yan. Tatawagin ka na niyang tanga. Kaya importante sa pag-aasawa yung we learn something sa halimbawa nangyari itong kulay pink ng puti. Dapat Yan. hindi lang basta pagtawanan. Oo. Na masaya kayo, dapat matututo ka rin. Correct. Din. Kasi kung may leksyon ka rin totoo makukuha. yan. Kasi kung tutusin, paborito niyang polo yan. Oo. At kung paborito niya yan, pinili niya yung kulay na yan. Oo. Na parang specifically, kaya ako to gusto dahil sa kulay. 'Di ba? Kunyari, Oo. ikaw, bumili ka ng sapatos, Jegs, o kaya shirt. Oo. 'Di ba? Kahit gusto mo minsan yung design, pag yung kulay hindi maganda sa mata mo, Oo. hindi mo siya, ayaw mo siya eh. 'Di Mhm. ba? So yung asawa mo, favorite niya yon, Oo. hindi lang sa design, kundi pati sa kulay. So wag mong ulit-ulitin, learn the lesson. At yung ginawa ng asawa mo, it's a gesture of love. Actually, totoo Oo. naman talaga na, sige, intindihin ko na lang. Oo. Pero sinasabi ko sa iyo, But Pia, deep inside. deep inside, medyo inis yan ng kaunti. Medyo, Wala eh. lalong-lalo na kung kung halimbawa yung particular na polo na yun, medyo mahirap hanapin. Oo. Yung hindi na basta-basta mapapalitan. And there will come a time na kung hindi mo pa matutunan yung lesson, yung Oo. sinasabi ni Jegs, okay, cute siya, oo, tama, 'di ba? Pero learn from it. Oo. Next time, na paghiwalay mo man yung decolor sa puti, baka meron kang ginawa Oo. na naging dahilan bakit nag-pink. Ayan. 'Di ba? So you learn from that. Oo. So, yan, matututo tayo sa mga bawat mga, halimbawa, pag sabihin natin pagkakamali, ginawa nating light moment, pinagtawanan, pero dapat pa rin tayong matuto. Yes, totoo yan. Kasi mauubos din kung minsan eh. Correct, totoo. Hindi talaga sa lahat ng oras, mahaba ang pasensya niya at Oo. naiintindihan. What if dumating yung time? Sana naman hindi. Kasi mukhang ngayon, dahil wala pa kayong anak, Oo. kaumpisa nyo pa lang, tapos Disney princess ka, tinetreat ka niya as a Disney princess, ganyan. Mukhang kung i-judge ko yung lifestyle na meron kayo, mukhang yayamanin kayo eh. 'Di ba? Kasi pwede hindi ka magtrabaho eh. Oo. So, ibig sabihin, meron kang posibleng utusan. Correct. What if dumating yung panahon? Tsaka yung washing machine nyo may dryer eh. Totoo, Oo. kami wala. Wala. Oh. Galit kami kapag ka maambon tsaka maulan kasi amoy alimuom yung mga nilabhan namin kasi kailangan matuyo ng matinding araw, 'di ba? So ganun yung life nyo, na medyo nakaluluwag-luwag. What if dumating yung time na hindi na ganun? Ayan. Si minsan nangyayari yun Correct. marangyang-marangya. Tapos Oo. biglang babagsak. Hindi natin wini-wish Ang Correct. sinasabi lang natin, syempre, kapag ka dumating yung panahon na yun, alam mo rin kung paano mag-adjust. Sabihin man natin financially, blessed pa rin din kayo, mag-prosper pa rin din kayo, pero ito yung paghahandaan mo. Pag may anak na, Ayan. na lumabas, Hindi sa lahat ng oras. yung pagka-Disney princess, Oo. Fiona. Oo. Pupiona Kung saan maging pupiona ka. Pupiona ka rin in time. Oo. Pwede rin namang hindi. Pwede ka naman Disney princess all your life. Ang Oo. sinasabi lang natin, ang sinasabi lang siguro namin ni Jegs na,
ang pagpapakasal, ang married life is really not a bed of roses. Aha. Syempre, usually, kapag ganyan na honeymoon stage, nandun lang din kayo. Oo, enjoy nyo din naman Enjoy yan. nyo din talaga yan. Oo, as pero in. dapat yung perspective mo is paghahandaan mo rin paano pag nagkaanak kayo. Mm. Yung mga bagay na hindi mo natutunan, dapat mong matutunan ngayon in Correct. advance. Oo. Hindi yung Kahit on the papano, fly. Oo, kahit diba? papano medyo May idea ka na. Actually very good ka nga kasi nag-uumpisa ka na Oo, eh. yan. Na, Good job na yan. laba-laba, ganyan. So, mahalaga din na maituro sa anak 'yun. Oo. 'Di ba? Yung mga gawaing bahay para magkaroon sila ng sense of responsibility. Tama. Kahit minsan sa totoo nakakainis kapag yung bata ang naghugas ng pinggan. Correct. Kasi doble yung pagod mo. Una, may sabon-sabon na nga. Oo. Tapos basang-basa pa yung floor. Si Princess kapag ka naghuhugas, talaga namang gusto mong saluhin na lang eh. Kasi basang-basa talaga. Yung pagsasaing na lang, yung simpleng pagsasaing na lang, 'di ba? Dahil rice cooker na sa panahon ngayon. Unlike sa panahon namin dati, Na talagang- kuha ka ng kahoy, Yan. mag-aano ka, tapos babantayan mo talaga kasi baka masunog. Grabe, nabuta mo yung time na yun. Ang tanda mo na. Kasi kami rice cooker Oh, na. pag hilaw, lalagyan mo ng asin yung takip ng kaldero ng Oh, konti, ganon, di ba? totoo. Hindi, tsaka di ba parang may lalagay ka pa na suka para hindi mapanis? Oh, may parang mga may mga ganon ganon. pa. Oo. Tsaka yung pagsukat ng Oo, tubig, yun na. yung sa daliri. Oo. May ganon. Alam Hindi ka din. Hindi ka nagsasaing. Kasi Bakit? thumb yung ginagamit Ay, mo. ano ba? Ano ba dito, dapat? Dito dapat. Ah, Sa okay. pangalawang guhit. Ay, di sa'yo thumb. ano ba? Rice cooker na nga kasi kami. Hindi ko alam. Oh, may sarili siyang style. Thumb yung panuka. Pag umabot na dito. Actually, sa totoo lang, pag nagde-day off si Ate Kim, yung totoo, nininervous talaga ako kasi baka, kaya tinatanong ko muna, nakapagsaing ka na ba? Although ngayon, sa totoo lang mga kabisya, mas madali naman talaga ang mga chores. Oo. So, wala lang, it's just a reminder na ituro pa rin natin siya sa ating mga anak. Kahit na gets natin yung idea na ayaw natin masugatan, Oo. ayaw nating mabubog, ayaw nating tumigas ang kamay, di ba? Ayan. Paano nga naman talaga pag nawala tayo? Oo. Eh, mga kabataan ngayon, bihira kumakain ng totong eh. Kasi wala nang totong. Wala. Oo, dahil nga may rice cooker na. Oo, Unlike dati sa panahon- kasi totong eh. Magkakaalaman talaga sa galing ng pagsasaing kasi kung Oo. sino ang nakapagpatutong at Ayan. hindi. Oo. Diba, inutusan ka magsaing tapos naglaro ka, tinawag ka ng kalaro. Correct. Pagbalik mo. Pagbalik mo, tutong. Naranasan namin yung mga tutong-tutong na yan. Meron ginagawa dyan, Jigs eh. Di ba yun hinahaluan ng asukal? Oo, Tapos yan. ano na siya, parang Oo. separate na siya na pagkain. Ayan, diskarte ng mga, madiskarteng mga magulang. Sure, lalo. Ayan. O, so, Pia, we're Ayan. happy for you that you're very happy. Tama. Sana hindi naman namin binasag yung trip mo. Nagsabi, Yes. nag-real talk lang kami about Oo. married life. Pero good job yung ginagawa mo kasi nagkukusa ka na din. Correct! At good job din yung mister mo kasi Oo. he chose to be kind to Yan, you. oo. Pwede kasing hindi, but he chose to be kind. Ayan. O siya, maraming salamat muli, Pia. At hanggang dito na lang po muna tayo. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Grabe naman. Bakit partner ang nangyari? Kasi yung isang kakilala ko walang dalang payong ngayon. Ano nangyari sa kanya? Eh di nawet. Napasa eh. Yan ang Buti na lang hirap. tayo sa Love Radio, meron tayong payong na ipinamimigay kapag pumupunta sila dito sa booth, diba? Tama, partner. Kasi gusto natin na maging maayos yung kalagayan nila at hindi sila nagkakasakit. Yan. Ayaw natin sila na nawewet. Oo. Ikaw, dude, bakit parang ngongo ka ngayon? Kanino mo ba kasi binigay yung payong mo? Hindi, nabasa ako, partner. Bakit? Sino bang binagbigyan mo na naman ng payong mo? Wala, syempre talagang gentleman tayo. Marami tayong mga babaeng binibigyan ng payong. Ah, nakailan ka na? Mga 5? Para sa araw na to. Sa araw na to, 5 na. Pero palagay mo, bakit ba kasi nagkakaroon ng sakit yung isang tao? Bakit siya inuubot sipon? Hindi, ngayon kasi, kaya ako nagkakasakit kasi kulang ako sa Yakapsul.
Oh, Totoo? may love nut ako eh. Ah, seryoso? Oo, tsaka kispirin. Ba't parang kanina lang nakita ko may kayakap ka? Tsaka ano ba yan? Sek ba yun? Ganun. Kasi pag ano na yun, mapapangamak pa ako eh. Mapapahamak ka talaga. Matrabaho lang naman ako dito eh. Oo, lalong-lalo na kung nakikita kita kanina, may kayakap, no? Uy, son! Kayakap mo yung unan ni Mama Nicole. Linawin mo, partner. Oo, tapos kanina may kasabay ka na naman. Saan? Papuntang Star City. Wala. May kasabay kasi ka, Jot. Ah, okay. Oo. Linawin mo, partner. Sa bagay, wala namang magagalit sa akin. Isa akong binata na, single, natitindig sa mga pinaglalaban nyo. Totoo ba? Oo. Pero sabi nila may mga kumakalat na chismis. Alam mo, oras na Oh. para dito mo na aminin Ayusin mo, partner. kung talagang si Titangelo ay single, may komplikadong relasyon o marami lang talagang panganay. Single lang. Single lang. Single lang tayo. Single. Sure na yan. Oo, naghanap tayo ng partner. Final answer. Oo, naghanap nga tayo ng partner in life. Oh, anong bang hinahanap mo sa isang babae? Siyempre, yung makakasundo ko. Ano pa? Yung maiintindihan namin yung isa't isa. Ano pa? Yung mamali namin yung isa't isa. O, payag ka. Meron dito available, Tin Rivera. Sige, nasakit ng likod ko eh. Pangawa mo na. Sobrang mga pasensya na. O, kung gusto mo na lang, meron tayong kaibigan galing Aristocrat dahil nakiselebrate sila sa atin ngayon sa 10th anniversary Parang ng nawala yung sakit Secret ng likod ko, Files. partner, ah. Oo, si Nawala Miss yung likod. Jen. Hello, Ma'am Jen. Oh, from the marketing department of Aristocrat. Thank you so much for celebrating with us sa 10th anniversary ng Secret Files. Nagpadala sila ng pagkain, diba? Ang sarap, partner. Oo naman. Then, tsaka alam mo, pag Aristocrat ang pinag-uusapan, marami tayong naaalala dyan eh. Katulad ng, Yung lola ko. lola mo ba talaga? O Lola ginawa ko. mong lola? Hindi, mukha lang siyang lola ko. Madalas kumakain sa Aristocrat yung barbecue nila doon, ang sarap. Oh, ako favorite ko rin talaga yung Aristocrat kasi laking Maynila ako eh. Yan. So dyan sa may Malate banda, Tama. 'di ba? Pagkatapos naming magdasal dyan sa Malate Ano Church. magdasal? Kasi may church doon. Oo nga, no? Tingnan mo, hindi ka nagsisimba. Napag-aalataan ka. Nagsisimba ako doon. Pagkatapos namin magsimba doon kami dumidiretso sa Aristocrat. Tapos lagi namin order yung pork barbecue nila. Yan, ang Tapos sarap, yung no? Java rice nila. Ang Yan. sarap-sarap, diba? Totoo yun. Tapos ang favorite ko doon sa kanila yung cream puff na dessert doon sa bakery nila. Sarap yun, no? Oo. Feeling ko nga parang araw-araw papadala na sila sa atin. I love you so much, Aristocrat. Ay naka, thank you so much, Miss Jen. And si Miss Ces na nandito kasama natin din ngayon. Mine. Ba't minamind-mind Yung mo? Aristocrat. Ah, akala ko yung mga babae na naman. Hindi. Anyway, Kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isang mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG Secret File. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang SPG as in Super Pack and Earn Secret File. DJ Ra. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Ay, bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! No, June. 31. Sabi mo June. July. July. Sabi Eh mo. dito na kasi mali-mali yung pinaglilista dito. June nakalagay. Ay, June yun. Oo nga, no. June yun nakalagay. Kasalanan ko pa, mawalan ako ng trabaho. Itong naglilista dito, mali. Ano ba Talaga to? ba? Ayan o, tingnan nyo. Mga kabisyo, tingnan nyo. Marami kaming audience dito eh. Tingnan nyo kung tama ako mali. Pero. June. Ba't mo binasa kahit alam mong July na? June. Ha? Bakit mo pa binasa kahit alam mong July na? Alam mo naman ako, wala akong alam eh. Basahin mo na kung sino yung winner natin ng 1,500 pesos. Eto na, maswerte mag-uwi ng 1,500 pesos. Sandog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya po ngayon, July 31, 2026, Friday. Ang galing ko doon. Oh, nag-isip ka. Ginamit mo ang utak mo. Paminsan-minsan lang to, last day ko eh. Ay! Anong last day mo? Hindi, ngayon, Friday ngayon, last day natin last eh. day natin ng Yan. July. Ng July. Linawin Tama, mo. last day ng July. Congratulations po sa ating driver na in-drive driver na may plate number na NTJ9058. Congratulations, Sir Renato Gutierrez. Woohoo! Renato. Mayaman na to. Renato Gutierrez. Mayaman na to. Kaya ngayon tunog ng pangalan niya, no, parang nalibing na siya pero nabuhay siya.
Hindi, kamag-anak nito, yung mga Gutierrez. Yung pala yun. Mayayaman yung mga yun. Ay, oo, Diba? mayayaman ang mga Sino ba kilala mo sa Gutierrez? Rufa Gutierrez. Yan. Eddie Gutierrez. Yan. Ay, ikaw, sino kilala mong Gutierrez? Wala akong Gutierrez. Mina Gutierrez. Sino siya? Tindera dun sa amin. Corny ka dun. Anyway, Kaya mga nga kabisyo, eh. congratulations po kay Renato Gutierrez, isang in-drive driver na NTJ, ang plate number na 9058. Ayan, congratulations! I-claim mo na ang iyong 1,500 pesos. At sa mga kabisyo natin out there na hindi man pinalad, tawagin ngayong araw na ito. Huwag po kayong mag-alala dahil araw-araw po nagpapamigay po tayo ng premyo mula sa 90.7 Love Radio at ACS Charm Fabcon Purple Eternity! Magbalisa lamang po kayo dito sa MBC Media Group Building, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. At bukod dyan, pag nasakyan po kayo ng kahit sinong Love Radio DJ, nahuli ka! Meron kang automatic basic na 1,500 pesos! Kaya naman kabisyo, sali na sa Love Knows No Boundaries. At ikay nakatutok dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for SPG. As in Super Backnern Secret File. Cover your ears, anak. Ka-eyeball ko kanina. Ka-bullseye ko mamaya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Biyernes na naman. At sumubok lang akong magpadala sa inyo ng sarili kong kwento. Baka lang palarin at mabasa ninyo sa radyo. Itago nyo ako sa pangalang Tukoy. At ito, ang aking SPG. As in Super Backnern Secret File. I-rewind ko lang ang buhay ko ng mga mahigit 20 years para balikan ang panahon na lulong pa ako sa pagte-text. Naging kasapi ako ng mga clan at nag-join sa mga eyeball meet-up ng karamihan sa mga ito. May mga nakilala akong babae. Mga naging miyembro ng mga clan na sinalihan ko. Yung iba sa kanila, naging jowa ko. Pero hindi gaanong nagtagal kasi hanggang text lang. Hindi na uwi sa seryosong relasyon. Maliban na lang sa isang naging textmate ko na mula rin sa isang clan. Itago natin siya sa pangalang Jenny. Noong panahong yon, uso ang kantang Jenny ng bandang The Click 5. Yan din ang tawag ko sa kanya. Malapit din naman sa alias niya ang tunay niyang pangalan. So ayun, tanda ko pa ang petsa kung kailan kami unang nagkita. April 2, 2006, araw ng linggo. Mga mahigit 30 kaming nagkita-kita sa isang plaza dito sa Maynila. Nagkakilala kaming lahat at nagpalitan ng mga Friendster account. Hanggang sa natuon ang atensyon ko kay Jenny.
na kanino ko pa napapansin nakakaiba ang titig sa akin. Nung nagkaroon ng chance na magkausap kami ni Jenny, agad kong tinanong kung single siya. Sabi niya, oo naman. Naalala ko pang suot niya, yung sombrerong berde na branded. Mahaba ang buhok pero nakatali sa likod niya. Boyish look pero sexy ang datingan. Naka-plain white t-shirt, ragid na maong pants at white na rubber shoes. Parang kagagaling lang sa ROTC. Pero ang mas hindi ko makakalimutan ay ang bakat na bakat niyang hinaharap. Dahil bukod sa mga malaki ang mata niya, malaki rin ang mga bulubundukin niya. Yung mga mata niya ay parang nagsasabing, akin ka na. At ayun, ang kanyang hinaharap naman ay nagsasabing, kain ka na. Pero syempre DJ Rocky at DJ Jello, nagpigil ako. Sumwabi akong nagyaya na humiwalay na lang kami sa clan meet-up o eyeball. Pumayag siya at sumimple kaming umalis, naglakad palayo at sumaglit ng kain sa isang siomai stand. Getting to know each other lang, kumbaga. Kailan ang birthday namin, kurso namin ng kolehiyo, tagasan kami, yung mga ganong bagay na kwentuhan. At sa titigan naming dalawa, parang alam na namin agad kung saan patungo ang pinagsasaluhan namin. Parang parehas kaming sabik sa atensyon ng isa't isa. Kaya pagkatapos naming kumain, ay naglakad kami uli palayo. Umakbay ako sa kanya. Siya naman ay humawak sa tagiliran ko na para bang magjowa lang. Hanggang sa parehas naming nakita ang isang malaking sign ng billboard na parang magnet na hinihigop kami para umabante at pumasok sa malapit na building. Isang signage ng isang check-inan na may presyo para sa ilang oras ng tulog. Alam naman nating hindi tulog ang sadya namin dun. Hawak ko pa noon sa bulsa ko ang 400 piso. 400 pesos. Lakas loob kong binayaran ng receptionist para sa isang short time na pagsasama namin ni Jenny. At sa unang pagkikita, nangyari ang hindi dapat pero gusto naming mangyari. Doon naganap ang pagpipisilan. At doon nagkaroon ako ng pribilehiyo na mabombahan si Jenny. Boom, boom, boom. Ang saya at ang sarap ng bombahang naganap. O 'di ba? Saan ka makakalasap ng masarap na bombahan? Doon lang sa Chinek-inan. Pero hindi doon natapos ang bombahan na iyon. Hindi doon natapos ang ugnayan namin. Dahil sa katunayan, doon nagsimula ang lahat. Naulit nang naulit ang bombahan hanggang sa nauwi ang lahat sa aming kasalan, buntisan, binyagan at pagpapatayo ng tahanan at pagpapadala ng aming 4 na supling sa eskwelahan. And fast forward 20 taon nang lumipas sa kasalukuyan, bombahan pa rin ang nagpapatibay sa aming mag-asawa. Kahit ilang beses pang bombahin ang biyak na bato, masarap pa rin ka-bullseye ang dating textmate ko. Nadagdagan man ng timbang at taba ang aming mga tiyan, may asim pa rin kapag nagkakadilaan. Nagkakapalitan ng mga sweet words. At higit sa lahat, nagmamahalan pa rin naman kami. Parehas sa unang araw na nagkatagpo kami. Kaya no regrets. Masaya kami. Sa kabila ng 20 years na palitan ng init ng katawan at bombahan, ay nandun pa rin ang pagmamahalan. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello sa pagkakataong mag-throwback sa aming nakaraan ni Jenny.
And mamaya, may ito-throw na lang ako sa kanya. Joke lang. And para sa inyo naman, DJ Rocky at DJ Jello at sa bumubuo ng Secret Files, happy 10th anniversary. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Tukoy at ito ang aking SPG. As in, Super Back-N-Earn Secret File. Ano yung ginawa mo doon? May kape pala tayo. O bigyan natin sila ma'am para magising sila. That SPG as in Super Back-N-Earn Secret File was shared to us by Tukoy. Si Tukoy na magandang relasyon after 20 years of marriage sa kanyang, or sabihin na natin after 20 years of relationship sa kanyang asawa na si Jenny. In fairness naman, no, yung pagto-throwback niya brought a lot of memories. Diba? Naalala mo yung Friendster? Naalala mo yung eyeball? Nakapag-eyeball ka ba before? Wow! Nakikipag-eyeball ka? Ano yung mga ka-text mo tapos kinikita mo? Yan, oo. Di ba ganun yun eh? Eyeball. Nauso ba sa inyo yung mga GC? Oo naman. Yung send to all. Oh, GM pala, hindi pala GM. Box. Before yung GC, may GM. Box Mapagmahal. 0101. Yun yung pangalan mo nun. Cedric 121. Bakit Cedric? Siyempre, yun ang mga code name ko. Mabango yung ganun pangalan. Cedric 101. Talaga? Akala ko idol mo yung naka-conflict ni Vong na ba? Hindi yun. Iba yun. Iba ba yun? Cedric Lee. Nag-Google pa yun eh. Hindi yun. Iba yun. Akala ko dahil doon. O kaya baka si Sedi. Hindi. Iba. Iba yung history noon. Oo. Ako, ano ba yung ko noon? Email ko. Yung sa akin, Lip Black Sheep. Oy! Hindi ko pa. Black Sheep. Oo, 26. O, diba? Yan, Kasi birthday ko yan yun eh. eh. Pero yung iba doon, Miss Maldita 23. Yan. Ganyan. Boss Maldita, yung ganon. So, ang daming mga memories talaga noon. At doon talaga nagkakaroon ng mga pausbong na pagmamahalan. Totoo yan. Agree. Ayan mine is Loca Chika Babe. Imagine mo, malalaman mo kung gaano ka ka-jeje dun sa unang username mo sa Yahoo Messenger o Yahoo Mail mo. Dun mo malalaman kung gaano ka ka-jeje. Tapos cringe ka kapag looking back. Tapos yun pa rin yung ginagamit mo hanggang ngayon. Uy, mahiya ka naman, diba? Uso na po mag-professionalize ng inyong mga email, But anyway, sa mga kabisyo natin out there na loveless pa rin sa pagkakataong ito at nag-aasam, diba, na darating din sa kanila yung panahon na magkakaroon din sila ng tunay na pagmamahal. Siguro, isipin nyo na lang na kung ito ngang si Tukoy, nakita niya through meeting, diba? Meeting Jenny sa eyeball, yung kanyang minamahal. Siguro, it's time na rin para maging matapang kayo na kitain nyo din, diba? Yung inyong ka-text lang ngayon o ka-chat nyo. Tama. Dapat naman talaga hindi natin hindi natin puro magaling lang tayo sa chat, hindi lang tayo magaling sa message. Dapat kitain mo. Totoo. Hindi lang dapat magaling sa dila, no? Oo. I mean, sa utak. Sa utak. Oo. Galingan mo sa dila. Dila. Sa personal. Oo. Powerful tongue. Tongue. Yeah. Galing yung tunog yun. Ay nako. Anyway, kabisyo, share your thoughts, comments, suggestions, viral reactions. Kami po yung magbabalik ni Titan Jello. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At syempre, bago po ako muli, magpaalam sa inyo, big shoutout muna kay Mike Kanyalita na nakatutok daw sa atin ngayon habang nagmamaneho. Salamat po, Sir Mike. Mabuhay po kayo. Hindi, May. May ba? Kala ko Kanyalita. Dude, sorry na kasi hindi ko masyadong marinig talaga yung tusok ng boses mo, gawa nga ng sipod mo. Oo, meron ako. Oo, so parang narinig ko,
Ganon. Michael Nyalita po, ayan po. Hello po sa inyo. Ingat po kayo. At muli, ako nga po pala si DJ Titangelo. Ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG's Secret File. Hindi malutong. Pero nag-gets mo, di ba? Hindi mo, Oo, hindi malutong. Yung ano ko ngayon. hindi bumabaon. Oo, ano to eh. Kasi ano eh, Malungkot. nasal. Siyempre malungkot. Ganun talaga pag malungkot. Uy! Napapicture mo na ako ng channel. Master. Good, batiin ka daw niya. 10th anniversary, happy anniversary! Thank you so much. Uy, kumuha kayo ng food. Ay, mali! Kuha kayo food. Teka, ba't parang naano? Food, dude, food. Babati rin sila ng happy anniversary. Thank you po. Thank you so Thank you po. much. Mga legendary dubbers pala to. Ayun, pakita natin, no? Mga legendary. Oo nga, pakita natin sila. Ay, sample po kayo. Naka-live kami. Ito, naka-live. Baka pwede naman. Sample. Sample! Sample po. Sample Okay. lang. Sige po. Dito po kayo. Dito po kayo. Naka-live yan, Opo, naka-live yan. naka-live po tayo. Bata pa lang naririnig ko to, Gagi! Introduce naman na natin. Ano pong pangalan nyo, sir? Monterrey po yan po. Dito po, sir. Monterrey po yan, ma'am. Lapit po kay sir. Huwag po kayo. Sermon. 10th anniversary, ikaw yung guest! Ay, patay tayo dyan. Grabe. Ika-sampu. Sermon, Yes, ano ma'am. yung mga pinaka-memorable na mga nabosesa ninyo? Pwede naman magbangkit kahit sa Character. istasyon to, no? Ay, wag lang ano, wag lang radio stations. Ay, hindi radio station. Oo. Opo, sa Ghost Fighter, si Vincent. Sample. Lalo nun. Mali! Dragon Ball! Eugene. Malakas sa mundo ng mga kalibig. Ay, si Taguro yan, sir. Ay, Marie, wala! Oo. Bibigay ko ng 100% ko. Black Flame Dragon Technique. Si Vincent yun. Pero siguro kung ano yung mga saging na sa ibang stasyon yun eh, yung mga saging na nagsasalita. Banana sa pajamas. Ayan, banana. Yan, Ah, sige po, Yun, paano po ako yun? si B1. So, naisip ko? Sa palagay ko nga, B2. Operation Love Radio! Happy 10. Sino ba, sir? Marami. Akagi sa Slam Dunk. Uy, si Akagi sa Slam Akagi. Dunk. So, yun. Hanamichi, gonggong ka talaga. Opo, yun. Yung mga, sa Voltes 5, sila Big Bird. Sige po, yun. Gusto niyo po namin Sir, marinig si tuwa Big sila, Bird. sir! Ano, no? Dragon Ball ka rin, Master Pogi. Nag-Dragon Ball Master Pogi, pero ang original yan si Apollo Abraham. Alam mo naman tayo, Ah, nag-pinch sheet. Ano din siya, Princess Sarah? Kasi Becky! Pagka wala na sa dubbing, ako na yung Becky. Oo, bumibeki na. gusto po naming marinig yun. Sino, ma'am? Sino? Sino yung sinasabi ni Sir kanina? Pero sa Lupin, meron din, ma'am, yung Lupin the Third, yung magnana, yung Sige mga, po, ano, yan. usong si Defective, di ba? Bumalik ka rito, Lupin! O, yan, come back! Pinauso namin yan. Kaya nga Defective kasi palpak siya lagi eh. Defective. Pero detective siya. Hindi siya si Opo, detective. Detective siya. Oo. Galing. Kaboses niya si Papa niya, syempre. Papa ko. Yung papa ko. Tama ka doon, sir. Galing. Lusot yung lusot. Sa mga Korean novela po, mga ganon. Ikaw yung big guy! Korean novela. Or Ayun, mga Asian novela. Train to Busan ko yung sa Train to Busan yung balaki, yung lalo. Yung ano. Sino pangalan nun? Oo. Pangalan nun, po yung mataba lagi na malaki katawan. Yung- Kaya pala. Pero hindi ako lagi yun, mama. Lilinawin ko bilang kami sa dubbing kasi minsan si Jake, minsan may Magkakatimbre ho. Oo, yun tama. Pero minsan kasi may network na hinahanap yung consistency. Pero ang pinakamadalas kung sa dubbing lang pag-uusapan, madam, sir, si Stallone. Yun yung medyo... Ay, kamukha niyo rin po eh. Hawig niyo rin po, boss. Sino? Hindi. Sylvester. Pag nagtagalog. Kamukha din. Kamukha din. Sige nga po. Balboa kasi pag salita siya lagi, nagsalita yun eh. So, yan yung medyo gano'n.
Yun. Grabe, Sir Mo. Happy anniversary sa inyo, ma'am. At maraming salamat at ano. Maraming salamat. Netflix, si JP, yung Ibon-Ibon. Ay, oo. Si... Ano yung Jackie ano Boy. ngayon? Swapped? Siya yun. Ito, director ni Sir. Grabe, Sir Mo. Thank you. Si Babalu, kayo po ba? Kaya niya rin yun. Ang galing. Dito. Ay, phone mo. Ano? Sige po. Si Ma'am magpapakita ang gigas din siya. Okay lang po. Sige, sir. Ma'am, wala po akong pangalan. Direk. Ako rin. Picture. Ano, Marm? Hello po, kaya ko pong ibose si Jasmine. Ibang station yan, mali. Ay, sama ka na. Hala. Happy 10th anniversary, Secret Files! Okay, 3, 2, 1. Dito. Okay, 1, 2, 3, and smile. One more. Okay. Yes, thank you po. Uy, kain po kayo. Ipapansin siya doon, go. It's an order, sir. Nandiyan din po yung baby Hindi ko na po ko. ay sa full pals din, sir. Ay, oo. Yung gift. Oo. Masaya doon. Puro mga The loko-loko. tiger. Grabe. Ang galing. Nakaka-amaze po. May friends tayo from Aristocrat. Ayan. Sila ang nag-supply ng food natin as a celebration of the 10th anniversary. Yung chicken barbecue. Alam mo. Saka yung Java rice, sila nagpauso ng Java rice. Yeah. Yung Java ba, galing sa Indonesia? Galing bundok. Ay, galing web. Java. Ano ba nanggaling sa Indonesia? Java, Indonesia, di ba? Main sila, main. Sa main. Yun yung classic eh. Classic yun. Yun yung classic talaga. Pupunta yung mga balikbayan eh. Hindi, tsaka yung luma na dyan, yung nag-reception mommy at daddy ko. Wow, di ba? Daming kwento po Diba? talaga, Daming kwento. Mommy at daddy, Oo. pang-aristokrata talaga. Hindi kasi pang mayaman, diba? Mali ba yun? Aristo ba? Aristo ba? Or Aristoheart, meron ding Aristoheart. Nakwento lang. Mali. Sa partner, no? Aristocrat. Sa gilid. Oo, Pag mga alas 12 na. Sir, 600. Tapos kaya bigla lalabas yung misis mo. Halika na. Sumakay ka, sumakay ka na. 600, sir. 600? Ba't alam mo? Kwento nga. Kwento na kwento. Sabi lang ng friend. Siguro. Sabi ng friend. Sarap dyan sa aristocrat. Oo nga. Sobra. Thank you so much, Aristocrat. And, ano yun natin, pakinggan natin ngayon, si Miss... Ito. Bigyan natin ng ano. Tingnan natin ang mensahe. Oo, diba? Ano ba yung timpla niyo dun sa ano? Tsaka yung post-pass niyo, nakakabaliw yung post-pass. Meron ba? Oo. Ay, Nakakabaliw yung ang bilis lang nun. yung post. Kasi Meron pa. post-pass. Kasi po-post ka din. Pero pa. Oo nga, ako din. Sabi ko, meron pa. Kasi ang bilis. Pass pala. Oh, Miss ayan Jen, na, may gusto kong sabihin. Kasi bilang parte kayo ng selebrasyon namin ng 10th anniversary. Actually, si Miss Jen ay ka-schoolmate ko sa St. Paul, Manila. Yes! Diba? At kasama niya si Mrs. Ayan. So, ang dami nating So, ano St. Paul, kayo pala ay mga Polynesians. Polynesians. Ay, Polynesians. Polynesians. Bakit? St. Paul ka ba siya ano? Sa Robinsons? Oo, Manila. Mga ano. Hindi sa Magnolia. Kasi magkaiba yun. Sa Pasig. Oo. Manila ako. Manila kami. Pero high school, Meron. high school lang yun din sa QC. Merong high school doon. Yeah. Hanggang college. St. Paul. All girls. All girls ang St. Paul. Dati. Meron na ngayon. St. Paul na magaganda talaga. Ay, totoo. Tingnan mo naman. Oh. Di ba? Walang tulak pa baby. Tingnan mo yung Miss Jen. Lahat panalo. Jen. Ay. Andyan ka na naman. Go, Miss Jen. Miss Jen, thank you, ha. Thank you po, Miss Rocky.
Maligayang ika-10 taong anibersaryo po sa The Secret Files mula sa Aristocrat Restaurant na 70 taon nang naghahatid ng paglulutong galing puso, galing Pilipino. Binabati namin kayo sa napakalaking milestone na ito. 10 taon ng mga kwento, tagumpay at masasayang alaala at mula sa buong pamilya ng Aristocrat, hangad namin ang mas marami pang tagumpay, mas malalaking oportunidad at mas marami pang dahilan para magdiwang. At syempre, pagdating sa masasarap na pagkain para sa inyong fan meeting, covered na kayo ng Aristocrat Restaurant. Mula sa masasarap na handa hanggang sa mga pagkain siguradong nagpapasaya sa inyong mga tagahanga, ang Aristocrat ang bahala para maging espesyal ang pagdiriwang na ito. Muli, maligayang ika-10 anibersaryo The Secret Files, naway mas marami pa kayong maabot na tagumpay at mas marami pang fun meetings na puno ng saya, kwento at syempre, masasarap na pagkain. Yay! Thank you so much! Noted, Aristocrat! Pag nag-meeting kami, may Thank you! Charot na. Pero thank you so much, Aristocrat, for celebrating with us. Una! Duty ko. Ano sa kanila. Bigyan mo sila ng leche flan. Wag ganon. Wag ganyan. Ba't ka dito? Huwag kayong magmang-inasal. Nandito yung aristocrat eh. Aristocrat nga ni. Aristocrat. Miss Jen, naka-live to sa Facebook. I love Aristocrat. Yes. Feeling namin sa susunod na meeting natin may Aristocrat tayo. Yes. Aristocrat. Aristocrat. Itawid mo siya sa Dear Love na. Aristocrat. Pinatawid Bukas naman na kayo, Miss Jen, ng 9 a.m. Oo nga, 9 a.m. Ano? 24 hours a day? Hindi naman pala eh. Oh. 24/7. Dumiretso doon. Sa Dear Love, baka gusto niya magpa... Oo nga. Aristocrat. Aristocrat. Opo. Totoo, tinalo niyo 7. Ayan na. Pansit na kay Dudu. Alam niyo ba what do they say about Secret Files? Ano? It starts with letter S. Akala ko sasabihin. Secret. Secret. Ay, ayan na. Sige po. Pasok Kain na po kayo. Ay, labas po pala. Okay. Kain na po kayo. Papi, kain na kayo dun. Diyan pa kayo nung wala naman kayo nun. Thank you, sir. Thank you Thank you. po. Ang husay. Grabe. Thank you po. Ang saya. Mamaya pala ipalabas ko tong si Boy Dot Dot. Ayo, papalabasan. Mamaya sa- Mamaya na sa Top Oh, Secrets. para mauga. Ay. Ang saya. Dude, ginawa ko yung hair extension. Oo, dude. Oo nga pala. Nakalimutan ko nga i-chat ka kasi nilagay ko lang dito yung extensions mo. Sabi ko, nilagay ko lang muna dyan yung extensions ni Konyo. Kahit hindi kita na-update na, nilagay ko lang dyan sa ibabaw. Pakainin niyo naman si Boy D. Kumain ka na ba? Kumain na ako si Dot Dot. Ewan ko dyan. Mamaya kain ka. May announcement ba mamaya? Wala naman. Wala naman. Nag-thank you lang naman kami. Oh, thank you lang naman dahil naka 10 years na sila. Grabe, ang saya ng anak ko. Dami ng taong nakikita. Sino nagbabalik? Pero grabe. Parang nag-flash yung childhood talaga eh. Saan? Si Sermon. Sa? Si Sermon. Ah, oo. Lalo yung slam dunk. Akagi. Di, tsaka parang pag may nami-meet ka na nagboses no, nung bata ka, parang ano. Oo. Sila Kahit yung sa mga Korean novelas na Tagalized. Boy P, papalitan mo ba si Titan? Hindi. Hindi. Pero lumipat ako. Pero ayun, labakan nyo na lang sila. Bakit wala kayong live dito nung nakaraan? I don't know. Dahil secret. Tsaka may parang special event din kasi yung sa ibang lumobak si Jello. Ay, nakaano na pala kami. Pasubuan mo kay Kim Chino si Boy D. May ibang sumusubo kay Boy D. Ay, makatawag nga si Jello. Jello daw. Dito. CR po, nag-uwi pa. Ayan na, ay.
Yan na pala. Parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kaya pa rin ako nakapag-asawa, hindi ako nakapag-eyeball. Nasa eyeball pala. Ka, nakapag-eyeball. Wala pa nga. Wala rin sa ganun eh. No? Wala sa ganun. Correct. Ay, sige. Ang clan kasi ng clan niya. May magsipasok. Nakakatakot kayo makapag. Sino na dito ang nakipagkita dahil sa GM? O sabihin na nating dahil merong clan na kinabibilangan. At ang sabi, mag-eyeball tayo sa ganito ganyan. Sa parke ng ganito ganyan. Kasi yung SPG Secret File Sender natin na si Tukoy ay sumali sa mga iba't ibang clan. At dito niya nga nakilala si Jenny na kanyang nabombahan hanggang sa napakasalan at naanakan. Diba? Kaya may mga maganda rin namang naidudulot yung pakikipagkita sa eyeball eh. Totoo naman. Noon. Pero kasi ngayon, dude, yung ganyan, parang delikado. Totoo, agree. Kasi isipin mo, dude, yung dati, maglakad ka lang dito sa Metro Manila, parang carry pa eh. Hindi pa ganun kataas yung crime rate. Ikaw ba dati, saan kayo namamasyal ng mga magulang mo? Sa ano lang, kung saan lang partner eh. Hindi, Luneta, di ba? Naalala mo? Quiapo. Yan ang hindi ko malilimutan sa Quiapo. Tapos kumakain kami dyan ng ano. Mamasyal kami dyan. Pag nagsimba kami dyan ng nanay ko, kumakain kami dyan ng sotanghon. Wow! Ganun lang kasimple buhay namin, partner. Akala ko pinapahiran ka ng lanay mo ng langis pagkatapos. Hindi! Di ba kasi may Wala mga kami. binibenta sa labas ng Quiapo? Oh, madalas kami dyan. Kasi sa amin naman, nung bata kami, ang talagang pasyalan namin, Luneta Park, Tapos, Intramuros, yan. Manila Zoo. Yan. And yun yung mga madadalas na puntahan o pag-eyeballan o meet-up place ng mga taong magkakaklan. Diyan yun eh. Tapos makikita mo nagkukumpulan sila. Tapos syempre yung iba first time nila magkita. Tapos meron na dyan yung hihiwalay na dun sa mismong grupo hanggang sa dun na magkakadevelopan, 'di ba? Pero ngayon parang feeling ko kasi hindi siya ganun na safe sa labas. Sa dami ng mga napapanood ko sa social media. Kaya bilang parang adult, kakabahan din ako kung ako yung makikipagkita sa labas. Agree. Gusto ko, as much as possible, may gwardya, ganun. Ay, ganun. VIP. Hindi, dude. Kahit nga yung simpleng ano lang, yung makikipagkita ka talaga sa hotel, tas may dalang maleta. Di mo alam ba, tsatsapin ka. Diba? Nakakatakot. Promise. Kaya nga, parang, paano mo nga ba malalaman kung ito talaga ipupush mo na o hindi, no? Kaya masiswerte yung iba talaga na natagpuan nila yung partner nila dahil sa mga meet-up. Tapos, ilang labas lang, biglang nag-click na. Diba? Ganda ka trabaho, ganun. Bakit ka trabaho? At least, lagi mo nakikita. Hindi na kayo lalabas-labas. Pangit. Kantin-kantin lang kayo, ganun. Anong kantin-kantin ka lang dyan? Kantin, no? Doon tayo sa kantin mamaya magkita. Grabe, napaka-low budget ni Jello. Oo naman, ganun talaga. Kaya pala, dyan ka lang sa gilid-gilid, no? Star City. Kasama mo si Sino na naman? Si Charm, yung production assistant natin. Yan, tama. PA natin. Diba? Yun naman yun eh. Pero, ang hindi pa natin din makakalimutan, nung mga bagets pa tayo, yung paggamit ng Friendster. Yan, totoo yan. Naalala mo pa yung Friendster profile mo nun? Oo, tapos ginamit ko yung editor na ano ba yun? May editor yun eh. Pizzap ba yun?
PZAP, oo. PZAP, di ba? PZAP, tapos lalagyan mo ng numero, yung ano mo, ganun. Kasi meron pa nun yung ini-HTML mo. Naalala mo yun? Di ba parang para gumanda, magkaroon ng mga shining yung may butterfly yung ano mo, o kaya may music yung pagdating sa ano mo, sa profile, mo. Oo. Tapos, sasabihin mo pa, pa-testy naman. Ang galing mo dun. Tapos, ang ano mo dun, gusto mo mag-upload ka ng pictures, di ba? Tapos, titingnan mo yung picture, titingnan mo yung profile din nung ano mo, nung crush mo, diba? Tapos doon mo makikita yung update niya sa buhay niya, kung ano na yung pinakikinggan niyang kanta. Tapos usong-uso nun yung ano, yung red jumpsuit apparatus. Red jumpsuit apparatus. Naalala mo yung kanta nun? Anong kanta ulit mo yan? When I see you smile, tears run down to my face. I can't forget. Diba? Naalala mo yun? Wala. Ganun yun. Sabi dito, napanood siguro ni DJ Rocky yung Obsession na horror. Oo, no? Bukod sa napanood ko yun, napanood ko pa yung isa, yung sa Brazil, yung true to life story, yung asawa niya, kinatay niya. Oo, no? Grabe Diba? yun. Tapos nilagay niya sa elevator yung parte-parting katawan ng asawa niya. Kaya talagang napakaswerte mo kung hindi kayo nagkakasakitan ng asawa mo. Totoo yan. Ng physical, di kayo nagkakasakitan. Maayos yung pag-uusap ninyo. Meron mang tampuhan o asaran, paminsan. Pero at the end of the day, alam yung nire-respeto nyo yung isa't isa at minamahal ninyo yung isa't isa. Tama. Kaya ako, ayoko talaga ng mga yung kikilalanin lang sa social media tas makikipagkita. Gusto ko yung mga dito lang, sa paligid-ligid at maraming linga. Linga ba yun? Tinga? Linga? Ganon. Pati pangatitinga-tinga ka dyan. Linga ka dyan. Sige, magkabunga ka niyan. Hindi na tuloy 5 ang panganay mo. Baka pumito ka na. Hindi, 8 na nga eh. Ay, hilig mo pala si Bayani. 8-8. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sa mga gusto pong magbahagi ng kanilang secrets, hindi ko lang sure kung hanggang kailan. Huwag na natin banggitin. Sige. Pero share na lang nila, raketera@gmail.com. Di ko lang alam kung kailan na natin i-air. Pero mga kabisyo, salamat Dahil 10 taon na tayo sa Secret Files. Maraming salamat. At kabisyo kami magbabalik para sa SPG Top Secret. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Grabe yung buntong hininga. Hindi, partner, kasi wala lang. Saya lang dahil ito yung SPG na napakinggan ko ngayong araw na to. Tsaka grateful tayo, diba? Grateful tayo. Tatanawin natin to. Babalikan natin tong mga alaalang ito, diba? So, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauma
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
guys yan! Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy!
nota mo. Ang best friend ko! Oh, yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather?
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Ang best friend ko, pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko! Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Of course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang Grabe. Basta, ano yun, memorable yung ano yun. Yung, Tsaka kakaiba din kasi kung paano ko siya nahuli, di ba? Oo. May dashcam pa, gano'n. hindi ko nga maiba. Gusto, sana, nahugot pa namin yun, pero Nasunog na yata, nasama diba? sa, sa Digital 11 na eh. Tapos, nung nandito ka naman sa Love, eto, open story na rin to kasi sineshare mo naman din na yung hinahabol mo yung secret file dahil galing kang CR nun. Ayun yun. Yung ayaw Yung ayaw mag-flash, tapos pinasuyo mo. Ang galing eh.
Pinasuyo pa sa yung sa ever so trusted namin utility si Kuya Nick. Kay Kuya Nick, shoutout sa iyo. Oo, dapat may yun eh. Oo. Dapat may bonus yun tuloy. Laging ngayon. First ever ko yung ginawa sa boy Memorable ko. yun. Sir Nick, Kuya Nick, Oo. kasi iirin ako. Pwede ba, pabuhos naman ako ng, Sa end namin sa control room nun, kasi ako mag-isa nun, nasa third floor din nun. Wala pa si Rocky. Nakaabang na akong mag-live nun. Kasi Naka-antabay na. pa-bed na talaga yun eh. Title card na ako nun eh. Tapos, last few seconds nung, re-entry yun dito. Tapos, ayun. Ba't wala pa? Tapos, biglang pumasok. Alam na. Tapos, saktong-sakto sa end now. Dun huminga eh. Success eh. Sino? Naiyak siya. Naalala niya yung hinabol niya yung CR. Fake news. Hey! Itong dalawang nag-iiyakan na to eh. Guys, press 1, ilabas natin si Boy D. Press 1. Yan. Sa TikTok or sa Black App or sa Blue App, kung saan man kayo, press 1 nyo. Ayan. Sino bigyan ng donkey? Hindi Rivera. For all. For all. For all. Ay, dapat ikaw pala. Dudud din yan. Thank you sa thank you din dito. Thank you, Aristocrat. Ay, meron din yan si meron din yan Si Boy D. Ay, bigay natin dito. Nandiyan ba si Matt? Wala. Meron ka Mars charger mo. Ay, charger. Baro ako Mars. Type C. Habang wala. Ayan, sige, paramihan yung tapos. Dude, punta ka sa akin mamaya, may binigay si ate. Papuntahin ko na dito. Pupuntayin na natin ngayon. Sige na, kumain ka na. Napicture na eh, pwede. Nag-smile na siya. Sana may Boston cream, parang awa niya na. Boston cream. Next time. Uy, puta may isa. Yung pa na gusto niya. Dito ka, Boston cream palang favorite. Yan, dyan ka pakita ko. Sabi mo kay Tin Rivera, thank you. Kailangan ko lang po pala sa inyo, pinapogi kong bossing. Dito, sa harap. Ko nga, kasama to mga to. Ito. Yan, thank you. Partner na to, nagpapasalamat po ako dito. Sarap pa naman kumain ng donut, boss! Ito mo, lumalabas yung katas. Aray ko! Favorite pala niya. Grabe naman, Tin Rivera. Love, that's mine, ha? That's the sago. Uy, tawag na kayo sa Viber number namin. And, let's all welcome the one and the only. Dito, saan natin papakita? Dito. Unahin muna natin. Yan, kamay. Yan. Bigay pala ni Ate Rax at ng Aristocrat. Yan. Thank you for celebrating. Dito ka na. Magpakita ka na. Yan. Ay mga kabisyo. Yan. Si Boy Dotdot. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Metro at Mega Manila. Ako po pala si Boy D, ang dodot-dot sa pinaglalaban ninyo. Alam ko sa naggaling! Dutero rin! Shit! Minadot-dot ba? Minadot-dot? Meron. Ayan, Sir Josh? Sabi dito, nagpalit na ng bagong crush si Tin Rivera. Salamat sa'yo, Boy D! Boy D, ano message mo kay Tin Rivera na lagi nanonood? Pwede naman kaming dalawa eh.
Thank you, Lord! I'm free! Woo! Ay, iiyak ko. Diba? Pwede naman yun, diba, Boss Jello? Pwede. Bigay Ako ko tsaka na. ikaw. Kasi nga. Bigay ko sa'yo. Bigay ko na sa'yo. Libre ko na pandate. Ay, hindi, may nagagalit eh. May nagagalit eh, nag-comment eh. Nasaan? Babawiin ko yung scent spray, sabi DJ TV. Thank you, Aristocrat. Thank you, Ma'am Rocky. Yes, thank you. Thank you po. Din. Boy O, D. diba? Napaka-special talaga ng gabing ito kasi biruin nyo nagpakita. Si Boy D. So, meaning may something. Ano? Boy D, boy ano daw ba? Easy rock. Si Boy di po ay may binihag na puso. Oo, syempre. Aray ka, yan o. Tumitiktok yan eh. Hindi, grabe yan. Alam mo po si Boy D eh, isa po yan sa mga paborito rin namin ni J. Rocky na nakasama tuwing gabi. Siyempre si... Sip-sip naman. Umaga. Gabi hanggang umaga. Gabi hanggang umaga. Mo, may kailangan ka. Wala akong kailangan, pre. Magpapaturo ka ba? Aray ka! Hindi, parang ano, may lihim kayong dalawa eh. Ano bang sikreto ninyo? Marami kami sikreto ni Boy D. Marami kami napagsamahan. Ay, wala, basta nakikita lang kita. Nagkakasabay lang tayo nung umuwi, di ba? Pero nauuna ako umuwi. Saan siya pupunta? Wala, nakatambay lang. Ano ko saan? Sa Good Boys. Sa Good Boys. Tabi ng manukan. Ba't alam mo yun? Uy, hindi ko alam yun ha. Ba't ako ninasabi mo? Good Boys. Pumasok ko sa ikaw yan. Okay po. Thank you, Boy D! Popsi. Ba't ka nagpapaalam sa amin? Lalabas na ako. Love you, brother. Thank you sa serbisyo. Grabe naman yan. Jump-pack naman ang mga guests natin. Tsaka yung mga Grabe, tao. no? May lumabas kanina, pang Ghost Fighter, no? Oo, bilang selebrasyon ng 10th Dami, no? anniversary. Merong nag-speech ng aristocrat. Merong lumabas din na na si Boy D. Di ba? Ang dami. Lumabas ang big boss natin dito. Tawag na po kayo sa Viber number natin, 0916-529-5595. Sige. Pagbigyan natin yung mga... Pagbigyan natin yung mga taga-sulit. Pwedeng hirit sa tag-init. Ibigay mo yung number, love. 0916-529-5595. Si Boss Mark. Shoutout po kayo. Taga Soler! Kate. Hello po, shoutout kay Kate. Bakit ka tumatawa, Ate? Sige, lalo ka hindi papayagan talaga sa'yo. Hindi ka papayagan talaga. Ay, uminit bigla. Kaya nga, uminit na, ha? Galing mo talaga. Thank you rin sa'yo, Boss P. Sa kalahating taon. tayo lahat. Wala. Walang nagpapaalam. Wala namang aalis. Boss, bakit ganyan? Mawala na akong trabaho, boss. Wala nagpapaalam. Wala namang aalis. Wala nagpapaalam. Lahat nag-stay. Diyos ko. Boss, bakit boss? Mawala akong trabaho, boss. Maraming salamat lang po dahil 10 taon na po ang programa ng aking partner on air na si DJ Rocketera. Alam nyo mga kabisyo, bakit po ako nagpapasalamat? Dahil yung 10 taon na yon, hindi po, wag naman boss. Sa 1 taon po na yon ay naging parte po ako ng 1 taon. At yung 1 taon na po na yon ay marami po ako natutunan at sobrang masaya po ako dahil yung 9 na taon po na yon na hindi ko pa po nakikita at nakakasama ang aking partner on air, napakahusay po at alam naman natin kung ano yung pinaka
ugat ng programa na yon, yung purpose nga po. Alam nyo, yun po yung lagi kong tatatandaan dito kay J. Rocky, yung purpose ng isang bagay. Lahat daw ng ginagawa mo dapat ano mo. Alam mo yung purpose mo doon sa bagay yun. Parang kalahin ng turtle yun. Purpose. Tortoise yun, boss! Purpose and tortoise. Parehas tayo, boss, ha? Naintindihan mo yung boss. Huwag ka mag-sorry, boss. Parehas tayo, boss. Mali nga ni. Ganun talaga. Ano ang lalaban nung... Ito na. Siya ba to? Who's that? Bakit Mark. naman? Mark. Karogonan. Hindi reveal din mo. Magmarasigan. Wala naman na to. Yung yan. Thank you talaga dito. Thank you, aristocrat. Kanina pa ako nandito ah. Hindi pa ba ako sapat? Alam mo bakit di? Kasi wala kang barbecue sauce ng aristocrat. Boss! Sa aristocrat. Mag-first birthday pa yung anak namin. Anak na! Birthday party! Aristocrat number 1! Ang lakas sa loob mo ngayon, ah. Minsan lang ito mangyari, di ba? Oo. Minsan- Ang special, no? Ang special talaga to. Lumalabas si Mio. Ngayon, alam nyo na kung bakit, di ba? Alam nyo na po kung bakit. 10% pa lang po yung lumalabas niya. 10% pa lang po. Alam nyo na kung... Kala kasi ng iba yung asawa ko tahimik lang. Oo, pero hindi talaga totoo. Kaya nga kapag kunwari magkatabi kami dalawa, ako talaga pinakatahimik sa amin dalawa. Isa pa palang core memory ko dito sa Secret Files nung naka-maternity leave si Rocky. Yun! Daming nakikita namin ni Kahit Angelo dito. Ang dami nyo nakikita? Marami. Yung iba narito na kaso hindi natuloy. Aray po. Kala ko yung nakatulog siya. Boy P, yung nakatulog siya. Ay. Patay ilaw, tapos pagising niya kala yun. Ay, eto. Hindi na, kayo no? Parang umikip ka, tapos... May mga na-idlip din dito. Naidip din ako. Ay, oo. Yung... Tapos yung tumakbo ko na may Ate bitbit pa Cathy. ako. Boss P, ano tandaan mo? Ay, oo. Yung pinapasok na lang natin dito yung call para ano. Pero ayun. Uy, kinis ka daw sa pisngi. Oh no. Hindi mo siyang naalala. Oh no. Uy, si Machu. Hello, Matt. Papa Matt, we miss you here. Wala ka dito. Meron kami bibigay sa'yo, by the way. Nasa akin. Good evening. Hello, good evening. Hello po, good evening. Good evening, boss. Magandang araw po sa inyo. Ako po pala si DJ Titangelo at kasama po natin dito si DJ Rocky Terra. Ano po? Ako po pala si DJ Titangelo at kasama po natin dito si DJ Rocky Terra. Okay po? Ano po, Shopee po to? Ang corny mo naman, sir. Hindi na ako natatawa. Kanina pa ako nagpapatawa, sir. Tigilan mo na ako dyan, Shopee. May order ka ba, sir? Iba na lang, ito na lang. Yun na, bumaba na siya. Baka Shopee talaga. Hindi. Hindi, sa ano eh. Kala niya siguro prank call. Ito na lang try natin. Shopee po. JNT. JNT ko. Tawag na kayo, 0916-529-5595, 0916-529-5595, 0916-529-5595. Aha!
Pero lang ako mas. Kaya ako nga sinaksak dun para sa'yo yan. Kung meron po kayong mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG Top Secret, tawag na po kayo. Sige, buksan na natin ulit. Nakabumaba na yung aming temperatura. Uy, labas nyo naman yung ano nyo, yung mga aristocrat. Akala ko nang lalabas. Akala ko nilalabas. Yung nanghuhulat. Story nyo ha. Yeah. Yes. Yan, game. Picture ko kayo. Arito. Ay, wait lang. Ilalabas ba? Wait lang. Hindi, okay na. Kanya-kanya lang. Another one. Salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Salamat, aristocrat. Pala yun. Let's go to Yan na. Thank you. Good evening. Ano, pre? Iyan ako to? Nagka-good evening. Balikan ka ba ngayon? Kaya ba ngayon? Kaya ba ngayon makakaulit ka? Monumento. Tapos, alam mo, ako dito, DJ, mag-commute. Sabot na dito, tapos hindi siya marunong. Sabi ko, wag mo ako dalhin sa... Hindi ako marunong mag-commute. Para ma-experience mo. Oo, so grab lang. Oh. Lipat sa TikTok. Richie. Sa Korea, Totoo naman. Alam mo yung recent na yung sinaksak sa Las Piñas. Ang ganda ng music sa labas. Love! Nakuloko ka? Ay, ba niya yung music? Pagbabo ng monumento. Jeep, mga kulang. Dalawang oras ito. May biyahe ba? Wala mo comment. Ako kasi magpapunta. Pero pagbabalik, puro jeep. Baka mag-repeat ang victims of love eh. Victims of love. Aray mo! Ako, Joy. Pero kayo, try mo in-drive. Hindi, mahal mag-in-drive. Minsan, alam mo to, kanina, 800 yung in-drive, di ba? 4-seater. Tapos, nung tinry namin sa Joyride, 300 Saan pala? plus Sa lang. Gentry? Sasakyan na din. Oo, sasakyan, 4-seater. Tapos, ang ginawa namin, may in-drive. Kaya, wala pa siya na kukuha ang pasahero. So, inuna namin siya. Oo, still na kayo magkano. Sabi ko, 339. Why? Tapos nasakyan siya ni DJ Maro. Di ba? Tinawagan siya. Alam mo yun, sa Gentry. Cute ni Enzo. On the way home yun eh. Napagod yung ulo ko nung kakapatawa kayo. Mahilig siya sa meeting. Medyo maganda na bang... Hindi, tapos yung parang hindi siya kumukurap, no? Ganun niya eh. Hindi niya. Lagi yun feature yun. Ganun siya lagi. Stephanie Rose. Hello po. Sino ba anak niya rin ba yung yaya? Bali, Side ni mother. Parang yung lola ko. Tsaka Galing yung... siyang probinsya. Hindi, nandito na talaga siya sa Manila. Nagyayaya. So, nung naghahanap kami ng yaya, parang yung... pero personally, hindi namin siya kilala. Kumbaga parang rekomendasyon siya nung tita ko. So, parang ang nangyari... bali parang sa root siya ng lola ko. So, lola ko, lola niya, magpinsan. Oo. So, parang... Ano na rin kayo nun? Parang third or fourth, oo. Tapos, so buti ka mo, nandito siya sa Manila. Pero buti na lang, parang, sakto lang din na
Parang natapos siya dun sa, ano niya, sa dati niyang amo. Tapos, nung pumasok siya sa agency, parang nagkaroon ng conflict siya tsaka yung isa pang something. Kaya, parang, nung tinatanong namin siya, parang willing na siya to let go of the job na ano. Mas, yun. Eh, may time pa na parang hindi pa siya pinakakawalan dun sa inaanuhan niya dahil wala pang nahanap na kapalit. Eh, kami kailangan na namin kasi nga magkakasal na kami. Parang mag-May na yun eh. Sabi ko, ate, kung hindi ka pa kaya ng ano, parang balik mo na lang yung naibigay na namin na down. Parang gumana na kami. Tapos eventually, natakot si ate. Sabi niya, hindi, ano po, punta na po ako dyan ng ganitong araw. Tsaka sabi ko kasi, meron na kaming nakukuha sa Dumaguete pa, pero ipa-fly namin siya from there to here. Kasi kailangan kasi hindi. Tapos, di ba nahihirapan na rin ako talaga nun dahil pumapasok na ako. Oo, yun pa. Hindi, ang ano naman namin, rule namin, kapag kamag-anak, I mean, kahit basta any blood related, kung komportable si mama na kasama siya sa kwarto, sa double deck. Kasi yun na, dalawa na lang yung kwarto namin, di ba pinag-isa namin yung isang kwarto. Okay lang, parang yun. So, pumayag si mama, nag-agree siya naman, basta malayong kamag-anak or makamag-anak namin. So, sabi niya, oh, sige, pwede na. So, yun, tuloy-tuloy, nag-align sa amin lahat ng stars. Tapos, yung bait din naman ni Ate Faye. Sino kasama mo na pala? Na? Bea. Sa yan, sa yes. Hindi, tinanong ko din to. May pares kami eh. May patay. Kaya nga eh. Ayun na nga eh. Sabi ko nga dito eh, ano kaya makatulog mo ba ako hindi? Hindi kasi biglaan din yung, Yun nga as in, eh. alam mo, madaling araw. Alas 2 sa madaling araw. Pero kasi hindi ko rin naman chinuchu. Hello! Wala pa. Inaantay. Pwede ba live caller na lang? Pwede ba live caller? Oo, para maiba lang, live caller. Why not? Live caller. Pero medyo ano, Japanese. Sinong malakas? Pag gusto po niya, G. Sige. Hindi, tanong mo muna sa audience kung agree sila. Agree ba kayo? Sa amin okay lang. Change voice lang. Tawagin ko po siya. SPG ah. SPG. Sobra, boss. Sobrang SPG. Sobra. Kaya naman yun, no? Kaya naman nagkakawakan ng kukoto. Ano yan? Go. Oo, pwede naman kasi syempre special nga yung gabing to eh, di ba? Ako na! Sinag-grade na lang. Kwento niyo yun ba? Special. Kwento niyo yun lang eh. People. Aray mo. Group. Dahil na pinagpilitan ng SPG na Special People Group. Aray mo. Ay! Baka si Brian may gustong i-share sa call center service niya. Oo. May gusto ko may share kasi balita ko medyo wild sa call center. Matindi to, matindi. Grabe yun. Di ba taga South ako eh. So may festival mo. Puta yung mga inuman ko sa gilid. Baka ano yun, tambahin ng call center yun pagka mga 6 a.m. Kaya nagkaka-buffet breakfast nun eh. Benefit sa amin yun kasi nanginom kami. Kasi yung may unlimited tosino. Saan ka unlimited tosino? Tsaka itlog. Tapos garlic rice. Uy, tawag na kayo. Nagkahiyaan. Oo, huwag kayong mahihiya. Tandaan ninyo. Ito na ang huling gabi. Nang ano? July. Tapos bakit kaya mo? Kanina nga June 31 eh. Tapos sa July. Kanina nga June 31 eh. Pinapawisan ako ng malapot. Huling biyernes ng July. Bakit trabaho mo eh? Hindi, alam mo bakit walang tumatawa? Kasi sweldo ngayon eh. Kasi
Nagagimikan silang lahat. Nagimikan lahat. Pero buti lang dito kayo. Yes. Di ba? Dito sila. Dito kami. Nag-host ako. Pwede na bumayo. Ano? Ano yan? Wala akong masabi. Baka iba yung masabi. Parang tahimik ka kapag magkasama kayo. Oo. Siya yung mas madali. Diba? Ano? Alam nyo na ngayon. Nagbaliktad yun. Ngayon nyo lang siya, Diba? ngayon nyo lang siya nakita ng ganyan. No? Love. Uy, meron pa tayong GC dito. Love, hindi yan kasama sa'yo. Love, yung ano mo, yung baso mo. Put it there na lang. Yan. May GC pa tayo dito. From GC Kasoho. GC Kasoho. GC. GC. Si Ate Kat yung ano. Galing. Ikaw pala yun. Ayun, fairness naman sa asawa ko. Si Ate Kat. Nakiki-ate. Kaya na pagdating kaya katapat. Nakakatawa talaga ikaw. Tahimik pa yun dati eh. Hindi. Kahit naman hindi siya, ano, tahimik, hindi naman siya tahimik talaga. Paglasing lang. Nasaan yung CJ? Nasaan yung tatawagin? Hindi, doon siya sa kabila eh. Nasa, nag-ano pa, video okay nights. Maya ay August 1. Tawag na po kayo. Ito mo lang ngayon yung ano, Angelus, ng 6 a.m. Memorize mo yun, Angelus. Angelus. Ano yun? Bakit? Pag 6 a.m. at 6 p.m., nag-Angelus tayo. Para protected tayo. Tawag na po kayo sa aming Viber number 0916-529-5595. Pag di pa kayo tumawag na 5 minutes, wag na kayo tumawag. Kasi nagkakita ako eh. Uwi na ako. Tawag na kayo. Sa course ako naghihintay dito. Love, gusto mo doon ka lang di mamay ko. Ako hindi kita tawag, uwi na ako. Again, pwede na po kayo tumawag. Lipas din yan. Pero ito tinatamad. Sabihin mo na lang. Sige, lilipas din. Yan ay bagong tayo. Kung pwede nga lang doon, ganun eh. Di ba meron akong comment na ganun? Galing talaga. Sabi niya, sana nga pwede yung ganun eh. Hindi na siya mahirapang magpayo. Kung may pinagdadaanan ka, lilipas din. Nasa gimikan sila. Sweldo day. Sila tumawag siya ako ito eh. Tawag na po kayo sa aming Viber number 0916-529-5595. Ikat dyan natin. Oo, countdown to 12 midnight. Let's do it! Nga no, ang galing nun no. Huling Biyernes ng July. Ito na po ang huli. Huling Biyernes ng July.
into each other's arms. Bro, practice ka naman. Diba, in 2 minutes. Kasi 11:15. Practice ka naman. Thank you, Miss Hershey! Ayan, Andre Lord, hello po. Francisco Asi, hello. Luella Pellegrino, parang inaantok na si DJ Jello. Hindi naman, meron lang mga inaayos-ayos po, no? Alam namin sumweldo kayo. Uy, may ano pala, bawas gasolina next week by the way. Diesel 50 centavos, ang laki. Ang laki. 10 piso na bawas sa 20 liters na pinakabita. Okay, good night everybody. Okay! Si Boy P baka may gusto mong i-share. May gusto ko i-share. Wala, share ko na yung mga ano dyan eh. Mga memories nila. Kaya niya pinahabang kanyang bigote. Parang sarap ng celebration ng Diba? Yung magkano nga ako bukas, barber na. Huwag na. Sasabit ko na yan. Okay, Sa may good night bigote may everybody. kiliti. I-ano ko yan, may meeting ko na siya. Uy, August 1 na. August 1 na. Oo nga. August 1 na. Happy August 1, guys. Good Happy night po. August 1. Please be good to me. Please be good to me, Ogor. Okay. Okay, good night po. Next month, Pasko na. Pasko na, bare months. Bare months. Lalabas na siya. Lalabas na si Jose. Manalo. Kasi manalo. Kasi manalo muna. Sikat na ngayon si Jose Garza. Si Dose na ngayon. Sa limited sila. Ginagawa pa lang yung SPG ngayon. Oo nga. In the making. Ano ba mag-live order tayo kay ano? Nahiya yun. Kaya nga eh. Kaya nga, akala ko tinawag. Yay! Happy birthday, Cyril. Birthday Cyril. Alam Naiyak niya na na si yung isa Jello, dyan. naiyak na si Jello. Alam niya yung isa dyan, kaso hindi SPG. Parang yung Friday, no? Parang hindi masyado. Iba talaga ang sarap ng celebration para sa Nakaraan. Hindi masyado. Pero naitawid naman yun. Siya mag-account lang share ng SPG. Super. Hi, Ketcha. Hello. Ayun. Caller. Ayan na, si Nag-bumibelo na. Bumibelo na. Bumibelo na. Nag-iisip ng pangalan ko. Ano ipapa. Pangalan niyo kung Jello. Ito si JJC. Sino po mag-share? Ito. Nagkakahiya. Nahiya po sa niya. Naman, Sabado na.
Yung mga bagay na hanggang doon lang po. Marami si-share yun, nahiya lang. Kung wala tayo dito, baka mag-share. Meron po mga natawag, kaso po hindi naman po. Kasi may consent eh. Pag tumawag kayo, dapat po ay mag-agree, mag-send po kayo ng yes dun sa aming consent form. Nang sa gayon po ay ibig sabihin po nun ay agree po kayo dun sa mga terms and conditions natin. No? Na hindi po nangyayari ang lahat dahil pinapipilitan kayo. Dapat po voluntary po ang inyong ginagawa. So hanggang ano lang po tayo dito, no? Hanggang 6 a.m. So hanggat wala pong tumatawag. Inaabot nyo kay Uncle. Hindi po tayo mag-uuwian dito. Abot ng Sabadong show yan. Meron pa. Sige, kasi kung wala, ganito na lang. Sabadong show. 'Di ba may mga bisita tayo dito? Tapos random lang. Tanungin natin ano ang top secret mo. Baka may isang bumalik yung top secret. Pero iba-blur natin yung mga mukha nila. Oh, 'di ba? Kaya hindi nyo malalaman kung sino sa kanila ang nagsabi ng top secret. SG Faller, hello sa lahat ng mga on duty sa Philippine National Printing Office, hello po. Jennery Vibes, hello po. Bella, hello. Mark L. Pabati naman. Hello. Stephanie Yumol. Hello. Jessie Trinidad. Joe Bell. Carl. Rana. Hello. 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 Hi po. Magandang gabi. Mag-share po kayo ng top secret nyo? Sige po. Hindi naman po kayo napipilitan? Ayos lang po. Ayos lang. Naka-headset ka ba, earphones? Wala po. Wala ka. Okay. Sir, ganito, no, medyo malayo lang yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo, tsaka parang medyo kulob ka. Lapit mo nga yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Ano po? Sige. So, eto bang babahagi mo sa amin ay rated SPG? Sige po. Okay, sige. So, sir ha, refrain na lang tayo o iwasan na lang po natin ang paggamit ng mga direktang salita kung tayo po ay nag-pertain sa mga sensitibong bahagi ng ating katawan. Okay po? Gamit po tayo ng ibang creative word. Okay? Tas tatanungin ko po kayo ng pangalan, edad nyo, sang lupalop kayo galing. Lahat ng yun pwedeng gawa-gawa nyo lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. At kapag tinanong po kita ano ang rated SPG top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Okay po ba tayo doon? Okay po, DJ Rocky. Okay po, kasama po natin DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Pwede nyo po kaming tawagin DJ Rocky and DJ Jello.
Okay na po tayo? Standby po tayo eh. Ere na po tayo in 1 minute and 30 seconds. Sige po. Okay, thank you po. Standby po. May tumawag kayo na. Upo ka. Upo ka na. Ganda na architecture nitong studio. Ganda na architecture. Silver. Happy anniversary. First year. Ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. Mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hina, dude. Sige, dude, patay mo. Ano siya eh? Anong tawag doon? Naririnig sa pumapasok sa FB. Yung mic niya. Thanks, dude. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Ulitin ko mga kabisyo, magandang umaga na po pala. It's already 12:12 a.m. in the morning mga kabisyo. Wow, 12:12. Grabe. Parang sale tayo ngayon. 12:12, no? Binyagan na natin ang August 1 mga kabisyo. Na magkakasama tayo. Na magkakasama po tayo. Kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. TJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program rated SPG Top Secret. Ito po ang mainit, nakakapanabik at nakakakiliting pagbabahagi ng mainit-init na sikreto ng ating kabisyo. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Good evening. Anong pwede naming itawag sa iyo? Pwede Don na lang po. Ano ulit? Don po. Don. Ilan taon ka na, Don? 28 po. 28! Sang lupalop ka naman galing, Don. Actually po, taga-Kapas po ako. Nagbakasyon po ako sa Manila. Taga-Kapas ka? Kapas Tarlac?
Capiz po, Roa City. Ah, Capiz. Rojas City. Oo, iba yung pagkakadinig ko Kapas Capiz pala. Okay. Capiz. Okay. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Dito, Don 28 from Capiz. Ano ang rated SPG top secret mo? Ang top secret ko po ay nagbabaero yung jowa ko. Pwede mo bang ulitin kung ano ulit yung top secret mo? Ano po, lasinggera po yung jowa ko. Lasinggera ang jowa mo. Tama ba kami na pagkakarinig? Yes po. Babaera, kala ko kanina. Akala ko babaero nga ang jowa niya eh. Okay, ang dami nating interpretation dun sa sinabi niya, no? Tama, Linawin natin, Don, tama ba kami ng pagkakaintindi at pagkakarinig? Lasinggera ang jowa mo. Yes po. Oh, lasinggera. Gano'n na kayo katagal muna nitong jowa mo na to? 2 years and 3 months po. 2 years and 3 months. Tama ba? Yes po. Okay. Ano namang nagustuhan mo dito sa jowa mong to? Maganda siya. Mabait naman. Mabait paglasing. Maganda siya, mabait naman, tapos mabait paglasing. Makulit yata. Oo. Malikot yung kamay paglasing. Oo. Malikot yung kamay paglasing? Hindi Tama kasi- ba ako doon? Yes po. Oh, kasi may kasabihan nga na kapag lasing, tsaka ka lang malambing. Yes. Paglasing, tsaka ka lang malambing. Ganun. Tama ba? Yes po. Okay, sige. Mabait siya. Tapos malambing. Okay. Dun. Kuwentuhan mo kami dun sa parte na kapag nalalasing tong jowa mo, ano yung mga bagay naman na ayaw mo sa ginagawa niya? Ayaw ko siya yung mama, oy, gusto ko lang yung cool na siya. Cool. Cool. Kinukul-kul ka ba niya? Hindi, cool lang siya pag ano. Cool. Hindi siya makulit. Okay. So, pag linawin natin na doon kasi hindi ko sure kung yung jowa mo ba yung lasinggera o ikaw yung lasing ngayon eh. Okay. Hindi po ako nakainom. Hindi ka nakainom. Wala naman kaming sinabing nakainom ka talaga. Tinitingnan lang namin kung talagang nakainom ka. Okay. Don. Yes. Etong jowa mo, gusto mo sa kanya na hindi siya magmaoy pag nalalasing siya. May mga pagkakataong bang nagmamaoy tong jowa mo? Yes po. Wait lang. Ano bang iniinom ninyo? Beer, gin, vodka? Bakit nasasabi mong nalalasing siya? Mataas ba ang kanyang alcoholic tolerance? Yan. Malakas po. Malakas siya uminom eh. Malakas siya uminom. Gano'ng kadami na nauubos ninyo? Oo. Tsaka anong alak? Nagdi-gin ka? Nagdi-gin? Ano po? Kaduway. Ay, Ano ba yun? tapang yun. Yung Matapang. ram yun. Sponsor yun, di namin sponsor. Oo. Kaso, San Miguel lang kami, Pilsen. Kaduway dark po. ako na bahala kumausap. Okay. Hindi, wala San naman. Miguel ka eh. Hindi, wala pa tayong kontrata ulit. San Miguel ka. Ako na, wala mawala. Hindi, kung babalik naman yung San Miguel, bakit hindi naman, di ba? Sama mo ako. Okay din naman, di ba? Kung iba yung kukuha sa atin, okay din naman. Ako na muna bahala. Ram to, ram. Oh, kamahilig ka palang mag-ram, no? Yan, ram. Ramdam mo na ba? Ramdam ko na. Don, ram yung iniinom ninyo. Kaduway dark po. Oo nga, ram nga yun. Tanduay, dark ka pa. Ram lang naman, pares lang yun. Charot.
Ano yun, yung ano, yung lapad? Ilang lapad yan? Ilang lapad na uubos mo? Lumang non-neck. Long neck. May long neck ba nun? Meron. Iba kasi yung Meron po eh. natikman ko dyan. Meron. Okay, sige. So, nakakaubos kayo ng ilang ganon. Yes. Tapos, ano ba, napapatumba ka ba niya o siya yung napapatumba mo? Siya napapatumba ko. Ay, malakas ka pala talaga. Pinapatumba mo, ha? Nagmamaoy siya kapag nalalasing na talaga siya ng matindi. Opo. Nagbabato ng buhok. Nagbabato ng bote? Pare, ba't gano'n naman yung sota mo? Binato ka na ba niya? Hindi pa naman po. Hindi pa naman pala. Don, ito na lang, kwentuhan mo kami ngayon. Siyempre, ito isang tanong lang to, marami kang pwedeng ikwento dito sa katanungan na to. Don, kapag napapataob mo siya, ano yung ginagawa niyo? Ano yung ginagawa mo sa kanya? Gusto ko malaman doon, dahan-dahan mong ikwento mo sa amin. Kung iniingatan mo ba siya? Pinapaliguan mo ba siya? Kwento mo naman kami doon. Ang ginagawa ko po kasi yung paglasing yan. Pinapaliguan, tapos nilagyan ng pulbo, tapos Bango! binibihisan. Habang nagsusuka siya, ako tagahugas ng mukha niya. Parang ganun po. Ang sweet mo pala doon, no? Yes. Hinugasan mo din yung yung pusa? Bakit pusa? Tao po yan. Pusa. Ay! Hinugasan mo ba yung dalawang may guhit sa may hita niya? Ganun na lang. Oo, hinugasan ko naman po. Okay. Ako na. Sige na, lantaran na to. Yung tuhod. Dalawang guhit eh. Oo, yung tuhod lang. Yan, tuhod. Yan. Okay. So, hinugasan mo siya basically. Eh di na siya, hindi na siya makakapagmulat ng mga mata niya kasi syempre lasing na lasing siya eh. May lakas pa ba siya nun? Oo, tulog na eh. Tulog na. Ikaw, anong ginagawa mo nun? Pagkatapos mo mahugasan, pagkatapos mo Pulbusan, maayos, no? Pulbusan, paliguan, damitan. Anong ginawa mo bago mo damitan? Yung binanatan, ganun ba yun? Wala. Pinabayaan ko lang hanggang siya matulog. Ay, gentleman to. Totoo, parang... Mabait to. Mabait ka. Mabait ka? Masabi mo bang mabait ka, Don? Oo, mabait. Mabait naman po. Mabait ka. Okay. So, anong pinaka matinding ginawa ninyo ng jowa mo? Ayun, yung matinding ginawa namin, utang-utang siya sa tindahan dyan. Ano? Utang-utang daw sa tindahan. Ano ginawa mo? Nagkautang-utang sa tindahan? Bakit? Kabibili ba yan ng alak? Ng mga pagkain niya, pag naguguto, nangungutang siya. Yung mga pagkain, nangungutang, tapos ikaw ang nagbabayad? Yeah. Grabe, ang tindi nun ha. Tindi ng mga ginagawa ng jowa mo ha. Oh, grabe. May gusto ka pa bang ibahagi sa amin Don? Na alin po? Na kwento dito sa Rated SPG Top Secret mo, nalasinggera yung girlfriend mo. Ano lang. Basta uminom lang siya, pagkabait lang siya sa akin na. Walang problema. Basta magpakabait lang siya sa'yo, ganun ba? Yeah. Don, malambing ba yung partner mo? Malambing naman po. Hindi malambing?
Malambing naman. Malambing. Kapag naglalambingan kayo, ano mga linyahan nyo? Kunyari, ito, ako yung partner mo, ikaw si Don Don. Batuhan mo naman ako ng mga malalambing mong mga sinasabi sa kanya. Gusto ko maramdaman kung gaano ba kalambing si Don Don eh. Sige nga, pakinggan nga namin. Mahal, patulog ka na. Alam ko, pagod ka na eh. At pagpahinga ka na, ako nang bahala sa'yo. Don! Anong bahala ka sa akin, Don? Anong gagawin mo sa akin, Don? Wala. Ano lang, relax ka lang. Ako nang bahala sa'yo. Nakikiliti ako, Don. Huwag mo sundutin. Yung ilong ko masakit. Uy. Don naman masyado mo naman ginagalingan yung lambing mo sa akin. Ayos lang yan, basta. Don, yung balbas mo doon parang blade. Diyos ko, Day. Don, talaga ba bang babae gusto mo o lalaki? Babae po. Babae ako, ya. Babae kaya? Ay, Ano ba talaga? babae po, babae. Babae ka? O babae gusto mo? Sige nga, linawin mo. Babae gusto ko. Okay. Babae gusto mo. O sige. Babae niya Anong asset naman nitong jowa mo? Meron ba siyang may malaki ba siyang bundok? Meron ba siyang mga mamon sa likod na malaki? Malaki yung mamon niya eh. Kasi laki ng unan. Ano? Yung malaki yung mamon niya kasing laki ng unan? No? Oo. Anong unan yan? Tropilo? Ano yung hotdog? Gano'n? Pahaba? Parang makapal. Makapal. Yung mamon sa harap, mamon sa likod. Mamon sa harap. Magatas? Parang gano'n. Yung kalabaw nyo? Sa kapis? Anong lumalabas? Powder o liquid? Milk tea. Milk tea! Ang tamis! Aroy. Milk tea! 50% yung sugar, matamis. Milk tea, Milk tea pala yung lumalabas. Di pala gatas na gatas, di ba? Gatas na liquid, gatas na powder. Milk tea pala ang sagot. Masikip, maluwag? Medyo masikip. Medyo masikip. Palagay mo ba napapaluwag mo na? Basta ipasok mo ng maigi. Basta ipasok lang maigi. Doon, sigurado ka ba talagang hindi ka bayot? Hindi Talagang gusto mo talaga babae doon? Yeah. Hindi ka pa nakapag-try ng talong? Hindi ako malakas to. Anong malakas? Malakas yung paninindigan mo sa sarili mo? O malakas yung tawag ng talong? Malakas yung pandililigan. No. Panininingan? Ano ulit? Paladindigan. Paninindigan. Alright. May gusto ka ba idagdag doon sa lahat ng mga naikwento mo? Wala na po. Basta importante, mahal kita. Ay, ang tamis. Wala na, basta importante mahal mo yung taong minamahal mo. Yeah. Don, ano ba bang gusto mong huling sabihin dito sa yung partner kung ito na huli mong sandali? Sabihin ko lang na mahal. Sasabihin ko sa'yo, tigil mo na yan. Walang may dudulot sa'yo yan. Magdasal ka lang palagi at nandito lang ako.
para sa'yo. Para sa'yo. Parang konti na lang maging resort. Anong inulam mo? Parang naamoy longganisa yung bibig mo ah. Baka longganisang lukban lang din yung meron ka. Hindi kaya ito taga-copy sa may lukban ka eh. Charot. Chumacharot. Ay, charot. Sure ka na ba? Mars, ikaw Escabalurki SpongeBob, malosyang mo, mala fairy ha. Masyado ka ha. Yung Bulgaria ko dyan sa inyo, masyado ka. Huwag mo ako niloloko. Alamoy kita. Parehas lang tayo, nagtatago lang. Don, Alright. final answer. Talong o tahong? Talong. Confirm! Talong na talaga? Talong? Yes po. So, hindi tahong. Ay, tahong pala, charot. Ano Ano ba? ba talaga, Don? Nasagot mo na kanina. Sabi mo, talong. Tapos ngayon, tahong. Yusin mo, Don. Welcome to the family. Ay, tahong pala po. Tahong. Sorry. Tahong. Sorry. Sige. Tahong pare, sigurado ka. Tahong pare ha. Oo, pare. Sigurado na to. Sigurado. Gusto mo ba na makakitain si Titan Jello minsan? Pwede ah. Libre kita Star City, pare. Pero ako sasakyan mo. Doon kayo sa may carousel. Tapos si Titan Jello nandun, kabayo. Sakay ka doon. Okay ka doon? Basta kasama ka. Kasama si Titan Jello, kasama ako. Kahit dalawa, basta trio. Trio ka pa! Ibitid kaya kita doon sa Ferris wheel. Gusto mo sa Star Flyer ka? Ay nako. O gusto mo dun ka na lang sa, natin, satellite. Ay nako. Don, maraming salamat sa pagtawag mo. And mabuhay ka hanggat gusto mo. At sana ay maging maayos na ang utak mo. Ay, yung buhay na meron ka. Tsaka yung love life mo. Yan. Yes po. Pabati na lang po. Ay, may babatiin ka. Opo. Sino? Si Diego Bandito po at saka si DJ Rakitera. Ito si Rocky, kausap natin. Ay, alam po. Feeling ko talaga to si Don eh. Ano? Na baka nasa Marvel Universe. Multiverse. Nasa ibang Marvel universe siya. Okay. Don, thank you God bless. Mabuhay ka. Thank you po. God bless po. Don, salamat ha. Mag-iingat ka palagi. Bawas-bawasan mo ha. Sige lang. Pagkagagamit ha. Masama yan. Thank you po. Thank you. Oh, God bless. Yan po ang ating rated SPG Top Secret Sharer Don na kailangan ng bawasan ng paggagamit ng mga ipinagbabawal. Oo, nasobrahan yun na ngayon. teknik. Yan. Okay din talaga yung programa na to no? Nakaka-encounter tayo ng iba't ibang mga tao. Oo naman. Pero hindi naman natin sila inuhusgahan. Oo, hindi. At bagkos, tayo nakikinig sa kanila. Totoo naman. Pero kasi kinusgahan ko sila. Deep inside? Deep inside. Yan po ang ating rated SPG Top Secret Share. Maraming salamat sa inyong lahat, kabisyo. Again, gusto po namin magpasalamat sa lahat po ng nakisalo sa amin simula kanina and simula pa sa umpisa, 'di ba, ng aming journey bilang mga Love Radio DJ. So, again, maraming salamat, kabisyo, sa 10 taon ng Secret Files and maraming salamat po sa lahat ng mga bumisita, no? Sila Ate Ria, Ate Cathy, yan, sila May, Tasyang, sina Brian, si Boy Pindot, 'di ba, na nagbalik bigla, no? Nandito ngayon sa loob ng booth. Sina Gab, yan, sina CJ, yan, sila Tin, sila Mommy Hershey,
And salamat din sa nakiselebrate with us, 'di ba? Ang sarap nung feeling na nag-celebrate tayo ng 10th anniversary ng Secret File kasama ang Aristocrat. Ayan. Thank you so much Aristocrat for sending us food and love. Ayan. Sobrang na-appreciate po namin ang pakikiisa ninyo sa pag-celebrate ng 10th anibersaryo ng Secret Files. And thank you, dude, Titangelo, sa ating journey. Thank you, dude. Grabe sobrang amazing ang lahat ng mga nangyari sa loob ng ilang buwan na pagsasama natin dito. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang ating journey bilang DJs. Pero one thing is for sure, ang gusto lang natin ay mapasaya, maibigay ang ating mga puso sa ating mga kabisyo. So once again, nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. Mga kabisyo, muli, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama ko po ang nag-iisang Basa Princess. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Titangelo, salamat. Salamat po sa inyo mga kabisyo. Sa lahat po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!